Nanawagan ang ilang residente sa barangay Sabangan, Binmalay para sa kaukulang pangmatagalang proteksyon mula sa tubig dagat na dumidiretso na sa kakalsadahan at kabahayan kahit walang bagyo. Sa isang anonymous Facebook page, idinaan ang paghingi ng tulong dahil nasa panganib na umano ang barangay na simpleng high tide lamang. Tinukoy din na post na hindi lamang umano coastal erosion ang kinakaharap ng mga residente kundi isang emergency na nangangailangan ng agarang tugon. Kinukulang na rin umano ng kagamitan ang ilang residente na gumagawa ng paraan sa paglalagay ng sandbags upang mapigilan ang daloy ng tubig sa komunidad. Kabilang sa suhestyong hakbang ang emergency inspection, pansamantalang proteksyon at long-term coastal protection tulad ng seawall, riprap o gabion system. Hindi higit pa rito, iminungkahi rin na kilalanin ang lugar bilang priority zone para sa climate resilient planning ng mga ahensya. Ang open letter na ibinahagi online ay daing ng mga residente bago pa umano tangayin ng dagat ang kanilang kabahayan. Bilang pansamantalang solusyon, tulong-tulong ang mga residente sa paglatag ng sandbags sa baybayin upang pigilan ang diretsyong agos ng tubig dagat sa kanilang lugar. Matatandaang isa ang barangay Sabangan sa Binmalay na lubhang naapektuhan ng bagyong uwan upang personal na bisitahin ng mga opisyal ng gabinete at opisina ng Pangulo ang mga apektadong residente. IFM News. IFM News. IFM News.